May mga taong araw-araw lumalaban pero hindi na alam kung bakit. Gigising sa umaga, magtatrabaho, uuwi, matutulog, bukas ganun ulit. Ito ang kwento ni Liza, isang asawa at ina na halos kalimutan na ang sarili. At ni Marco, ang asawa niyang unti-unti ring nakakalimot kung ano ang tunay na mahalaga. Alas 5 pa lang ng umaga, gising na si Liza. Magluluto ng almusal, mag-aayos ng mga bata, bago pumasok bilang kahera sa grocery store. Sa gabi, pag-uwi niya, siya pa rin ang magluluto, maglalaba, maglilinis, walang pahinga, walang para sa sarili. Parang paulit-ulit na lang. Trabaho, bahay, tulog. Malungkot na pabulong ni Lisa. Arko naman, nagtatrabaho bilang construction worker. Pag-uwi, diretso sa cellphone, tahimik, walang imikan. Kumain ka muna, mainit pa yung ulam, sambit ni Liza. Mamaya na, pagod ako. Mainit na ulo ni Marco. Unti-unting lumamig ang tahanan nila. Wala nang lambing, wala nang kwentuhan. Puro pagod at katahimikan na lang ang naiwan. Minsan, habang naguhugas ng pinggan, napatingin si Liza sa sarili. Ang mga kamay niyang dating malambot, ngayoy magaspang na. Ang mga mata niyang dati puno ng saya, ngayoy pagod na pagod. Kailan ko kaya ulit maramdaman yung ako ulit? Napapaiyak na bulong ni Liza. Isang gabi, habang naghahain ng hapunan, napuno si Marco sa simpleng bagay. Ilang beses ko bang sasabihin, ayaw ko ng tuyo, paulit-ulit na lang. Galit na bigkas ni Marco. Marco, yun lang kasi ang kaya ko ngayon. Wala nang sobra sa budget. Naiyak na sabi ni Liza. Sumabog ang mga salitang matagal ng kinikimkim. Hindi dahil galit sila sa isa't isa, kundi dahil pareho silang pagod. Habang natutulog ang mga bata, magkalayo sa kama sina Liza at Marco. Tahimik pero mabigat ang hangin sa pagitan nila. Bakit ganito na tayo? Dati, sabay pa tayong nangangarap. Umiiyak na sabi ni Liza. Isang araw, habang naglilinis si Liza, nahanap niya ang lumang photo album nila ni Marco noong bagong kasal pa lang sila. Masaya pa noon. Hawak kamay, puno ng pangarap. Ngayon puro sigawan, gastos at pagod na lang ang laman ng araw. Sana pwede nating balikan yung panahong masaya pa tayo. Kinabukasan, nagkausap sila habang naghahapunan. Tahimik si Marco pero biglang nagsalita si Liza. Marco, napansin mo ba? Parang di na tayo nagkikita kahit magkasama tayo. Malungkot na bigkas ni Liza. Pagod lang ako, Liza. Alam mo naman hirap ng buhay. Saad ni Marco. Alam ko, pero kahit pagod tayo, sana hindi natin nakakalimutan ang isa't isa. Malambing na bigkas ni Liza. Kinabukasan, si Marco ang nagising ng maaga. Siya ang nagluto ng almusal. Tahimik lang si Liza, pero hindi niya mapigilang mapangiti. Minsan hindi kailangan ng malalaking bagay. Minsan sapat na ang simpleng salamat o kumain ka na ba. Doon nila na-realize hindi pala sila magkalaban. Pareho lang silang lumalaban sa buhay pero nakalimutan nilang magdamayan. Pasensya na, Liza. Naging mainitin ako. Hindi ko alam, pagod lang talaga. Namumulang mata ni Marco na para bang umiyak. Okay lang, Marco. Lahat tayo napapagod. Pero sana, sabay pa rin tayong lalaban. Nakangiting sabi ni Liza. Ang pagod ay bahagi ng buhay. Pero kapag pareho kayong lumalaban para sa isa't isa, doon mas nasusukat ang pagmamahal. Huwag kalimutan ang sarili, pero huwag din kalimutan ang taong sabay mong lumalaban. Minsan, kailangan lang nating huminga ng malalim at alalahanin kung bakit tayo nagsimula.